Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intamuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti ito ya programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi. Okay, sagudahin nga rot ti surat. Ti pagkasaritaan ni pagayam nga sali nga napauluan iti napaulo na. Dagiti babalo. Dear Manong Nemi. Apay nga ta Manong Nemi no sa sinupay dagiti marigrigat nakarkarupay nga sangkakaraykayan o sangkakaraykayan sangkatuktukan sangkasapulan sangkasanga na sangkasapulan sangkapisukan huwan ket isu damat tadada nga maidagrel ti biag na makunak daytoy Manong Nemi abusta marigrigat kami kalapaw laeng ti pagyanan mi ngano kasta ngagbagyo umakakar kami kadagiti sementado ti balay na. Buhay Manong. No arig na arigem ket awampay ti makaanay nga para agmalmalem nga kanen mi. Magitaltalon laeng Manong Nemi nga aggububra ti construction day di asawak. Sakit nagsakit Manong Nemi. Hindi pa nagsakit na. Nailumlum kami pa iti utang. Ti magadakes Manong Nemi. Hamat nga nakalasat ti asawak nga ni Cardo. Ket natay isuna. Piman pa'y Manong Nemi digit talong anak mi nga naulilay ti ama. Pimanak pa'y Manong Nemi nga awan ti ammo kapagsapulan no di makilaba. Makitagget. Iti asinuman nga kasapulan ti paradalos, paralaba, uno anyaman nga ipatrabaho da. At amat kedi kabagyan, Manong Nemi, Dedi Yagardo, ngem, di damat makatulong. Mangiruruman da kedi. Wan Manong karumami ida, ni ipagsuling, agraman ka ni Abirat Tante, napiapay ka ni Abirat Tante, tanasyaat kada kami. Ngem ni ipagsuling. Imbes kadi nga tumulong kuma kada kami, kadagiti kaanakan na nga anak ti kasinsin na. Ngem isuda man ti mangirurumen, Manong Nemi, no apik din nga ti kipay kakabagyam, isuda pa iti mangirurumen kang ka. Tadlo dagiti anak ko, Manong Nemi. Ni Dudong, ti nauna, ngay di matay ti amana Manong Nemi, agbasbasan idin iti high school. Ni Lily, Manong Nemi, ti may kadwa, kadapela idi iti grade 3. Idi matay ti asawa. Ken ni Bobby, nga talo pa lang ti tawen na Manong Nemi. Burdek. Kadidi, taawanen Manong Nemi, dedi abuloy, nga nabatbati, iti papatay ti asawa. Awanen tinagyan ti pagbagasan. Awanen ti gatang ko tenyaman nga kayat ko nga gatangin nga sidaan mi kumasardinas wano noodles. Awanen ti babalon ko pa Manong Nemi kadagiti agbasbas ti high school ken elementarya nga anak ko. Dadudong kinilili. Agawat akon kadagiti labaan. Mapana ko nagpakaamon no si sino digiti agpatrabaho, agpalaba, tapno di kasta. Katanda, may gamak akwartang igatang ti bagas, ipabalon ko kadagiti anak ko nga mapanagbasa. Kasi ti maysa nga sardam Manong Nemi, idi makapangan,
makapangan kamin, kinunak kini Dodong. Dodong, nang, maturog kayo na. Sikan ti mangatag kini Bobby. Ha? Ngayon no, sa pulin na kayo nga ni Bobby. Agsangsangit tumanin. At empatik nga natemplan nga gatas. Sa may lagsangit dadakit no mabisin. Alawan nang, si Kamit Lili. Yang, tulungan ni Manong mo ha, nga mga iwan ka ni Bobby. Wan? Di kag turuturog, wan. Puutin yun ni ading yun, agsangit. Papanan nun ka dinang. Papanak yan na siyaning agpalabada. Kinapain turun bigat ko ma. Awang nga ti kwarta tayo nga ipabalog ko kada kayo. Iso nga doon ti rabi ang trabaho ka. No awan ti namnamay kitid ko kada kayo. Buwan? Buwan nang. Agan anos tayo anak ko ha. Nagsingsingpet kayo. Di ka agaapa. Dudong. Lili, hamo ka papahain ni Manong mo. Laglagay pa inyo awanin ti amayo. Awanin ti sa baling ang trabaho ng sanga siya. Sige nga nang. Di na kang pakadanagan ka na giti. Kakabsat ko. Siyak di makamu ka dakwada. Hindi rumuhara ko dito kalapaw maron nemi adda ni ipagsuling iti sangot ti balay da nga COVID kita kanya. Diyan kumakayat nga pagunyan nga misuot ti muna nga naguni. Ay! Ipag! Sali! Papanam! Nakman di amyanan. Ipag! Apay! Awan, inagkagwa. Anda mapang kurantahin. Hanak agpaamyanan noon ranta. Sa bagay. Panawam na kita anak mo. Ang mga nakasta ulit tumanan ti ibid di burudak mo. Adama ti rikapsat na. Kasano no baybay ada. Andang tama ta baybayan. Isus po. Gabutabalo kan. Isursur mo matendet. Sa loong mo, alsong mo. Tala bagbagam ipag. Sa bagay hanggang mawalaw. Oray awang pa iti manong pa bulan. Awang pa nga bulan. Sipod na tayo, Dedi Cardo. Nakasinsin ko. Sa bagay. Mawatak matitirik na ipag. Awan mangkudkud tinabudo. Ay, sino nga rin timayat ka? Abagay, nagpapintas ka, napintas ka. Aya? Adut mayat latad ta. Nang rura na kita ada kwartana. Nagalas matin pa nagpampanunod na ito yung tao. Mas ng mga tumulong, manging lalais kindi. Nakunak tinakam ko manong na imiimbag tada ni abirat ko nga tanti nga nangalawak yung kuwana. Ay, Suleng, abidere ya. Wala masasa umitiipag mo. Pud no mayat ka naman tilangana. Magkakapagkat sa katsulisugin na, ay, padasan nyo nga makita kag sasalita kay nga doa. Magkapapatayak laki di. Sa bagay, dapat basit pintas mo, sali, noong ka, nga patulan na ka, tutupan na ka ni tante nga asawak. Daakmat. Panawang kayo pa Pakikit-kita lang rat basitan nagdag kakabsat. Alawan na abirat, o ang pagdanagan, tanong takam ti makapuot, takam ti mamangkita kadakwada, ang mga ano sa nga mapuutan nagiti kakabsat di Bobby, ti Buritakyo. Gamanak, abirat, hindi karo din. Alawan, lalaingem, ti agpaseksi. Napno ado makorta ipag, tumardeng ka man sikisuling. Kitam gadlahay nga manong. Ti padak nga naikamkamang, isubit ti mangisakit kanya. Ti kabagyan, amis mo, di kita anak ko. So, tapay ti mangirumen. Ay, buhay. Kung kunaklayang ang tinakam ko man. Kad kabayata na magmagna at manong nemi nga dumat iti luko-lukong agpaspasweet. Balo! Dumagas ka pa, papanamaya! Hamon nga dayo pa, numanyat masapul mo, takam ditoy. Pinanyo dis, parang pampanunod ng tao na ya, Diyos ko.
Imbes ko mga tumulong ka papanamaya. Ket numamuan dat papanak agsapol ti kwarta iti daytoy nga arabi. Hindi na ako mamangted. Diyos ko, nalalasmat kami napakilatan nga peso. Rabi agsususurak. Hindi makadanon ako manong naimitayan dananas siya ning ket ipabigat mo ko mga aminan itan na tapno adda pabalong ko to karagit anak ko nga mapanagbasa. Ket mapan ka mat advansan. Haanta inton bigat adda sa bali nga naka-schedule nga pagtrabaho na. Lagit agananos ka. Mapuypuyatan ka. Nabi ako mamat no awan ti aywanam nga anak mo. Addan samat pala 3 taon ng anak mo. Anda nga ron. Kasano no saan nga kabaylan nga aywanan di kiti kabsat na isuna. Tasangit nga sangit. Awang nga tamat ti matay ti sangit. Kailan nga ron din. Di kita murang mi. Bali mo nga rog yan. Nga kadilikod. Ada di washing machine dita. Dapat di kiti sabon dita. Di kita medyo makita nga narugit. Medyo igil-gil mo pa lang mo na. Sakbay nga washing mo. Washing machine mo. Tuwan na. Kailan nga ron. Sige nga ron kan. Kasto ti biyag kon manong naimisipod na tayo da Ricardo. Ore nagsusoy habak ton makaturog kak manong naiming kapilitan to iri Pasko. Wen, nagisalapayak pa yan. Isudan to masidan ti agakas iti kabigatan na into na mga bilag nga nalaing manong. Irita malpasen manong naiming siring pailaing ninanas yan. Napuyatan kayo nga padak na. Ay naiturog ko itay. Naging ka nagkaguni jay alamaklak ko. Inset ko, iti oras ka na may kamalpas ka. Dahil iti tandan mo. Ay, agyaman na. At dali ng tak nga itlog ti white leghorn. Kawaling isun to pamigat yun pigatan tapno sa alpay nga isong aramida mo no gastusem. Umalay nga tamang para kada kayo nga gina. Dato'y 8 nalingta. Ay, ang dunay na. Ipabalong ko ito pa duwa nga anak ko nga mapanagbasa. Makalamenos kami, nana. Thank you. Kasta nga ron tinapasamak manong naimi ti makadakas sumang pedag di balay nga sangsangit ti bunso. Anda mapasardeng manong naimi ni Bobby. Pinagdedi mo met itay nang. Ngayon, kas dilat na nga nagsangit, kalpasan nga, nakaturog kami, nakaring kami, sangit manin ni Bobby. Umay ka na, Bobby, umay ka na, Bobby, di ka pa imot kami nimpusing, di ka imot kami nangantiado itay, tinapoy, anak. Alala, ito yung arto yung maturog ng anak ko, Lili, dodong maturog ka, padadyak lang na ating yo. Kakamala mabayatan nga nakaida kami tapno maturog akmatan. Maturog to matatan ibatan ng tulatan na mungay ti susuk no mabsog. Kaya abang nagdededa ti anak ko ti iburad kahabsat yo iturog ko matan taka sa pulang matinan na anak ko. Awan ti sayangek nga oras manong naiming. No kasta, nga mapalubusa kundi kiti anak ko mapanagbasa iti bigat. Kaduak ni Bobby manon nemi nga mapanagsaludsud iti karuba no iso na nagpatrabaho. Kuno saan ket do nakaturugan iti bigat kalpasan nga madigos ko panahawakon. Makita naktumat manen manon nemi ti ipag ko. Ay, papanamanen, balo. Ngagsapsapol ti badam nga balo. Awan sakit ti maobra may ipag. Ay, nalpas ko matintubra. Kadda matan na kita anak mi, ni tante di eskwela. Ni tante na pamunta nagtrabaho. Kita di mo bali nga tulungan ni tante. Tulungan nga niya. Nagtrabaho ka mata. Ne, mawaramon pa to. Nagdakkel ti sweldo ti asawa. Api ko magtrabaho pa lang. Umay ka mang hindi talabam di kita arwatan mi. Ang awan andon cooking ka.
Apay nga hanak tandanan ket paglabay na. Ay, laglagay pa ma. Dada nagdiswan ti kalapawyo. Dagami. Ago pa kay kumaa. Ngayon saan kami nga papaupa. Oo, tapno di mo kunain nga saan ka makatulong kang kaipag. O makidam. O, ang peso di ko na. Nagpagpakaan si Idi, kasinsin ko ang kardo. Nga, mangiparakder ti kalapaw dito'y arubayan. Uno karubak. Ato dagami. Dagami deta. Nagdisyon ti kalapaw yo. Kung naking kuha na hindi agad, okay lang kasi. Nagkasinsin tagayam ko na ka. Kung napik hindi ni tante agad nga agupa kayo binulan. Ang saan ko na. O, makinam. Nung sa anak ko mga nasya kabagyan, nagpaupa, kumaon, patagpagtalawon kayo. Uno kaya't mga pagtalawon kayo. Pagtalawon ti nakakaasi, pag napiyakan ka, tasiting pretty ka. Tarapin ta sa trabaho ti asawam. Ken saan ka nga balo. Imbas ko mga kakaasyam, di kitikas kada kaming ulila ka na babalo. Iruruman mo. Daw na yung masaom. Kahit mo tayo tuloy ko, timang iruruman na yung bagbagam. Papanawan kayo, kahit mo. Ay, apo. Hapi nga ta saan kami nga papalat ugali tao. Takon ko naklaingin, mano. Naging ka, manong nami, nakadanon ng idibalay, datata matyas. Panakkalin nga balay. Tata, ibagabigat yo. Ay, si Kete ni Sally. Wen tata. Kaya usumutlagay mo si Kete ni Sally at di mo pa na yung babatimantom. Wala nga mapagpasyar ka. Anasap sa bulem. Pagtrabahuan tata. Iti orya pagbitlaing. May isa mo nga oras na kat anat ipatrabaho kang kangarod. Ay, sumrek kangarod ito inaladak takwa. Diya likod. Gaitan man na. Nandiyan mo't masangon gait at damat gundaway no kang masulita. Sige tata. Sumrek at tinaladan da. Kat amod lang na baybay antibagim abalasan ko no kasta nga kwa. Baka nagsakit ka. Langam ti lumlum siyaw. Ako nga makumpleto at maturog, tata. Sus, po, kasano nagsakit ka, kasano pa nagiti talungan nak mo nga, yalaman. So mo na yung muna apang nanutem ti panang salaknib mo, panang tagibamot salonat mo. Tapanunutem, kasano nagsakit ka, makatrabaho ka pa eh. Mga asin na po Diyos, tata. Agmay-may sa kayo sa. Apay mumuteng ka may saak, ket duwata lang ditoy. Nagpadpada tamat nga balo. Kung kaya man niya, adyak malagip. Di mo malagip nga balo, ak. Dua, di kita nag-aasawan nga anak ko. Dua ta nga lalaki. Di makadakas ko. Sandang matulad na ito ubraek. Agbangbangkag. May saag nga agriculturist. Kung nga ron, nagraduarak iti kina-agriculture. Nag-obsina akini, kung gana nga nagretiro ako. Kung kapot na pang lawaan nga dagak, nga dua nga hektarya, nga hamot nga ron nga matalon, no, digat mabengkag. Pasaray mabaybay ak. Tanang nga ron, dati burdek ko kat babae mat. Sa agbasbasa pa lang. Ayaw ang gayam, di ba't adan ti high school nga anak mo? Adan tata, ni Dudong. Nagkaskolaan dan sa amin ka ni Lusing nga anak ko. Sa sudumduman adda Lusing nga kaskolaan na. Tata. Ubing pegayam ti burdak yo. Uwan, ako na dalita. Kung naklano, agap-apo ko akong tiyadoa, at adagitin, inauna nga lalaking anak ko, at anak da. Ngayon ni arad-ad, nga Lusing. Kaya kung nakidinom, awan ti maaputot ko nga babae. Insagutan na kami matlang ni Apo Diyos ti babae, so ni Lusing. Basta, so nga, may sakit ha. Ni, nakaado tamatan. Kaya napatagkan ka ti oras. Alawan in ka jadi ko ta kaitam, dalusam.
Manong naming trinabahok naman pa nagrigat naggabot. Yung nakakita ti pamuspusan, nakakita ti barreta manong naming. Binaretak na iti ruod nga rigat agabutin. Deta. Ganano sakat na ngaron. Masapol ko ti trabaho, kwarta. Tapno saan kami nga maibusan. Tapno aday saang mi, tapno aday pabalong ko kada kita nagkungag basbasa. Ore kasta ore tulingad ko manong nemi deta. Manso. Yung husto ti ko na ni tata. Tata Matyas. Masapol nga tagibin nagtisalunat ko. Na mga nusyak tagsakit. Kasanupin nga rin digit anak ko nusyak tagsakit. Diyos ko. Saan ko ma? Kakaasyan nyo ko maligiti balo akas kanya. Kinagiti ulila. Ay, sali. Ay, tata. Kasta unay lingat mo. Yato na, pagpunas mo. Ano si ka, ano punasan ka. Tata, ala, saan tata? Ang mga nanyat ba sa unay giti karuba? Kapay ko ma, kaya nagpatpala tamat nga balo. Talay magbagayo tata. Ala, punasan ka. Ala, saan yung tata? Ala, ni tata man siya na, ala. Ngayon, jak maigawi di suna mano. Sa una, hindi pa nang punas na tirupak. Insaluksok na pa yan, di pagpunas na ang labakara, untual, yung abasit manong na di bukot ko. Ni ano na kanya po na. Diyos ko, kinitagtaglawlaw na ko. Ang mga nunyat sa udig di tao. Awad na niya man na pagdanagam, ti madi agad no kumaada pa lasawak. Ida ito. Tata. Lala, ilimpas mo. Ngamsak bedeta, miriyan na ka pa eh. Saan ta? Yawid kong tulangin. Nudeta ko ng bisik at baka mo. Panakilin manong name it inte ni Tata Matyas. Diyos ko, ang mga nuan niya manintisawan nagri tao. Kunak itinakim ko, ngayon nagtangad akit yung ato. Da kayo tiwaka mo, Diyos ko. Awan ano ang Malaysia at kasyang inaramid ni Tata Tomas. Parangkir na kanya. Maasyan kanya. Maasyan. Nga dahil gapon nga medyo panakalintinted na. Hindi mapanakon manong. Sali. Tata? Kamu bebayan ti bagim. Init ka Diyos sa tata. Abay nakaskas daw di yung baga kanta mo babayan ti bagim. No siya ka tagsakit, kasano pa'y digit anak mo. Gusto kayo tata. Ken, di mo itulok nagsagubba ka. Nayon nagdadadad ko taging kantog papukis. Alan, no adakurang kang ka, di gatangam. Tata, ay di kaasik kang ka na ito eh. Awan ko mati adat sa bali ta panunot mo. Unang am nagiti tao, bayam ti sawan nagiti tao. Basta nadalos ti konsensyam. Ti pangibilangam kanya, ama, taanak mo, ti pangibilangam ka. Kasadar mo di inaunak. Kamanak tata, kamanak. Manong nemi no anyat napasamak kada kami kini Tata Matyas na idanon kini ipag na suling. Tabi kas na ba nagkatawam ipag? Kalamang lalais. Sa bagay, lalaisan na ke. Iruruman na ke. Iruruman na kami. No sino pa iti balong ken ululila. Isupit iruruman mo. Imbes ko mga makatulong kayo kada amin. Dahita ka manen, nagsawa ka manen, sali. Anya ka tanong papanawan kayo? Ha? Saan kumamat? Oo, makita. Nagpagpakasi kang tumadla. Ano problema mo ya? Sikati problema. Ipag, manglalais di kiti katawam. Ay, apo, aya. Dagit ni babalo, aya. Apo, unay sweet yun kini Tata Tomas. Tomas? Ay, ni Tata Matyas ko na kuma. Sa bagay, no agbayag ra na dyan, mabalimpay lang ipag.
Di ka ko mamaltutan. Ano na ko nam? Awan. Aya po, aya. Among ka di nga hasta ulit isang sangit iti ni Bobby. Imbag na nagawid ni Tante. Kitisot na pa ng kita. Nasangpitam nga, maturog manenan. Imbag man hindi asawam, tamo na kitain di kaanakam. Si gamis mo nga akin kaanakan, di mo mga talyaw. Pambarakon ba daw? Mapagkukit din aywanan ti saan ko kapkapin ano? Kaanakam, ti anak ko. Lagi-lagi pa yun. Nasigad ba't kang kanay di gardo sang kadi? Uy, kitay tadi ka po nung naapay yung palubos ko na ito dagami. Nga nagdiswan ti mga kalapaw yo. Nagyaman ka kakindi ko maa. Kitagam-yaman akmat kahit. Tunukon, papanhawan ka nga talaga. Ang talagang malagip ko man diya damag. Manipot amyanan, nagpabagatan dito nga damag. Hopo una yung jelakay, tapati bukot mo kit pinunasan na. Manong na yung mapunuan akmat. Iso nga yung mato ti buses ko, manong. Nakigtot, manong na ni ipag. Suling, hindi ko na. Awang bibiyang mo! Ano ta ko na? Nagigtutak man, nagpiksa kayo titibag mo. Ano magbibiyang mo? Pagpakanan na? Alaman, sa lusudak man. Ni sang katukil nga inapoy awang pati pakamuhan niya. Kada kami kang giina. Kalpasan na karamidam. Bas katumulong ka, mangiruman ka. Kahit mo titinong pa kada pinungan. Sige, padasem. Adda ka rin solar ko. Kinuri adda ka yung tambatog tabalayo. Solar ko tulata. Sino kung matisan nga mapunuan? Kinagpungtot? Alaman? Amom ka di? Nganti ka nga aramidem kanyak. Kada kami nag-agiina kat sa apitem to. Apitek to. Kasi nung apitek to. Alaman nagpintas ti biyag me. Adda asawak nga nadakkel ti sweldo na. Paiso ka tan lumat ti kita anak mi. Awang problema kang kanayon nga mangisibsibro. Sige, pungtot ka, high blood ka, tagsakit ka. Mauli lang ka, demang di kita alungan anak mo. Pungtot ka. Panawang ka man lang yan. Kasi nga panawan na ka, nagkaruba ta. Manula nga addang. Oo na yun, manong nimi, adadda nga masurunak. Yung pilak laing tirik na. Malaglagip ko di ko na, ni tata tong Matyas. Nagibinig ta sa lunat ko, na mga nusyak, di sakit kat. Diyos ko, palawain niyo ko mati panakawat ko. Silawan niyo mati panunot, nagiti mangirurumen. Kinon ko naklahingan manong nemi ad-daging nga ad-adda nga kimaro ti amin. Tiladdan manong nemi ti iwarwaras ni ipagsuling nga kontra kanya. Tiladda kanon manong nemi nga lalaki itinak asid gantap nulayng adda maigamak a kwarta. Nga arig na pa yan manong nemi nga itayak tibagik. Napasamak dayta manong nemi idi tatinungpal ko ni Tata Matyas. Napanak nagpapukis. Yung mata nga po tinabanglo nga sabon at nabayagin nga sangkam nga nagsabon tinabanglo. Tay paglabat yung pagsabsabon mi manong nemi. Kita dyan mati na. Nga masapol nga istimarik tibagik. Saan ko ipalubos nga aglusyangan. Saan ko ipalubos manong nemi nga madit pa nagkita nagditawan niya. Nga dahil na matindi ka po na no apay nga talaga nga ti pamati ti ipag ko kat talaga nga aglaklako akon itiragsak. Nagpaspaseksiak ka no matin. Apo Diyos ko aya. Imbes ko mga isudat mangirurumayan. Awan no tumulong suda pa iti mangirurumayan. No manan pa ayabanak ni Tata Matyas manong nemi. Kumusta? Ano ka di patrabaho yun, tata? No bakasyon, matulungan na ka ni Dodong
Ngayon na una nga ang anak mo ang kadi. Uwan tata. Nagsapsapol ko trabaho na no kasta nga Sabado ken Domingo. Kumporme met ati nasapulan na nga ipatrabaho da ken kuana di karuba mi. Kumporme met ati may gaman na duangal daw no talungal daw nga isun ti makaamo ti allowance na nga mapanagbasa. Agkas ko landa ken ilusing. Uwan tata. Agkasaritaan da kanupay. Hmm, ano damag ko nga. Dadya ipag mo nga kasinsin da dilakay mo ket isut ti adada nga mangirumen kan ka kada kayo. Dumandanon ka ditoy amyanan tata. Kituon na. Alisto lang ti damag. Kaya damag dagiti padamag nga da kano relasyon ta. Numabalin ko matata ket sana ko may ditoy tapno saan nga adada nga agwaras ti madi nga damag. Amo mo di saludsudan ta kanya? Doda? Anda ko na. Um, ada relasyon mi. Gabot yung bilang ko nga anak. Ni Sally ko na. Amamit pang bilangan na kanya. Peso ang nagpadbatak mga balo. Awan tirantak nga mga alapit ti kasukat di ana asawak ko na. Malaksid no darantam. Ay, awan tata. Awan ti adda ito panunot kong nasangat ti masakbayan di kita anak. Tuway no adda mangijaya, iti tulong ken ka, kasukat ti panag-asawa yo. No talaga nga agijaya da ti tulong, awan ko man ti kondisyon. Dati ko nadang unconditional love. Kuwan tata. Kaso iti may bagag niya. No kumaro laing tararamidan de diyang ipagmuking ka. Talawan yun di kalapaw yo. Tagdin din namag nga kuka na jay solar. Ket alisto na kay kano nga papanawin, pataksyaten. No bakasyon ton, kada diretson to pala nga wanti pa nagbasa ni Dudong. Basta kayon di mga sikaso na di may isang ektarya nga mabangbangkag. Isuro kayo. Isurok ni Dudong. Adda pa yan pagyanan nyo sa diyahe. Bakante. Nga nalaglagdang ng kalapaw yo. Tas sabentado. Kandi kalba. Napariir sa diyahe. Napariir. Ito bigat. Ay, bamdo na kiti anak mo ha. Kaumay kayo to sa diyahe. Mangal daw kayo to sa diyahe. Napindas na diyahe pagyanan. Napresko sa diyahe. At damat danom. At bomba. Sa mga pagkirkidan na tijayak kang atulong. Balasan ko. Ikatem ti anyaman nga sa wen na kini tao. Mabayam la ta ida. Handa nga makatulong. Siyak ti makatulong ka na kayo. Imanugutak manong nemi. Imanugutak nga di kabigatan na manong nemi kat kaduwak dagiti anak ko. Ket napang kami iti bangbangkagen ti lakay. Kastawan iti agsak dagiti duwa agkabsat dadudong kinidili. Nagmayad dito nanang. Kente malangin dito. Madisadyay. Busta agdidipudop ti balay sadyay sa mangmangin ko kini ni Auntie Suling. Dadanik lang masoron tap noong pakalit ko man basta dut ibagbagana. Ano ibagbagana kin ka? Sulisog kay kano. Nagbaling kay kanon nga puta. Anya? Kaya naman ibagbagam. Kiti kalintagin kayo mo ta. Abi sa mo ibagbaga kanya. Gipulo ka baka no dakdagas lang di mapasamak nanang. So dito itaylatan. Kayat mo? Kayat ko pa ya. Nay, Deji ni Lusing. Ay, Dudong. Nana. Ken ni Lily. Ay, nag-cute na ti burdakyo.
Abay kayo, ada si Jenny papa. Ururay na kayo. Manong nemi aglut-luto tila kay. Pasensya ko yung hanap pa nakaluto. At ipanggaldawan tayo. Tulungan ka data. Dapat lang. Apo, naghimasanti sa dahin tayo. Wen, tinulang anetib nga manok. Kaya malaukan tayo iti pariya. Kahit mo pariya. Wano rangot ti sili. Wano marunggay. Tibay kabil nga lauk na. Wano papaya. Adya kayo ti papaya. Rangaw ti ka pariya ti kayat ko. Ada dapay kanyak data nga rangaw ti pariya. Ang yung mapaitan na gitubing. Haan? Kayat naman. Yan matang na pait data mga pinaslakit ti panakailaok na. Alang nga rin. Sikat ti makamuti tinula. Tada ito'y ito pa. Yagdunok pa ti apaltat. Sa ganahan nyo gayam. Hindi ka kaiso ng imbay ka dito. Daki nga gina. Sana sigan nga gaya, mga kaskulaan na dudungin ni Lusing. Apa ito problema. Baka noon niya maninti sa wanda kiti tao. Ginaan niya tinamnawain nga sa wanda. Dagiti duwa nga balo ko nada. Haan nga dagiti babalo. Noon da ko mapaynayon akit babalo. Dagiti babalo. Ngayon, dagiti balo akit kahit nga sa wanda lang. No babalo adudan, more than 2. Sino ko pengarot ti padat nga balod to, itap nagbaling nga dagiti babalo. Kit baka danduman sumarunong nga mabalo. Apoy, sa bagay. Naragsak kami manong nemi ng runa na gidanak ko. Dito'y kami nga nagtutulag. Kaduak, manong nemi ti anak ko nga ni Dudong kinitata Matyas. Amoyo agriculture isak. Matraktor da ito nga muna. Sa tayo gardenen. Ada kurang na. Ada bunubun ko nga miracle nga papaya. Ando na giti sagsaganak nga imula nga pinatpat ko nga marunggay. Ada pa'y alokon. Dadyo may sa nga tariya nga bagbangkagik wano kargartenek. Ada sadyay, ipasir ito. Dahil dito tuladen tayo. Agmula tayo tinatang ken prutas. No kuma moderno, dati ko natin hapag, halika at magtanim ng gulay at prutas. Ay gula, baliktad. Halina at magtanim ng prutas at gulay. No pa'y awan letter M na dyan, hapag ko na dalatan. Kaya, dagin nyo, yan. Intunubigat, dudong, ken, sali, uri tanatakturen. Kaya, naaladan mo sa screen na. Kahit nasawan, saan nga sarkan na kita manok itkaruba. Handa makatayab, kabutan na nga ito screen. Yan, malaksin no, dapat batayin na kumakayo sa topak. Mamanumat manok ti karuba. At da manok dito'y, sumagmano, ngam na i-separate. So, nga tiramiden nyo, agmula tayo ti prutas, agmula tayo tinateng, kanagtarakin ti manok, nga native. Sa nga ektarya na ito'y, nalawa. Nung nagagat kayo, umasenso kayo. Baka danto umanay nga panagbasam ti college dudong. No nagagat ka baro. Nagagatak tata. Lolo ko na. Tata ti awag kanyang ninanang mo. Sa tata ko na met. Baka no damot sa bali nga makangigit sa bali pa nang ipapanda. Iso nga lolo ko na. Sige lolo. No kaya't mo agad papa. Napingawagan na kumati papa. Naa. Hadan sagit na kinawatan yung kinilosing. Saan na kami kanika na kayo, tatay, lolo. Nagbalin kami nga nagagat manong naming nga gina. Pasarewan tumulong ni Lily. Gabotin ni Lily manong naming dumatan ti amuna. Ang aywanam latan ni ading mo ko na. Adadan manong naming ti ado nga sao-sao ni ipagsuling.
Aging ka napunuan akon nga talaga kon ha. Kinapunget ko ang lablabas ka na eh. Ay ko, talagang lumabang ka na, lumabang ka na, lumabang ka na. Lang rodi ti dakis ka raramiden mi, ini tata, Matyas, panakaamak isuna, panakalaknak met, sakit ibagabagagat ka sa. Kinaman yan problema, magpatbata kami matgabalo. Katuin, patbata kami balo. Sa mo lang magbaga sa awan relasyon nyo. Nagtalaw kayo. Talagang talaw kami. O babain mo. Tiksik at akong babain na. Tayo ko na akong keng kaipagsulig. Iti kasto nga aramidam ka na kaming nag-iina. Apitem tumet. Nagtalaw kami manon na na pinpintasan tayan. Kata kalpasan ti mga bulan, makita min ti resulta ti amin manong. Kasta ko ni taragsak ni Dudong. Hindi makita na nga talaga. Hindi kiti imula mi manon naming nga papaya. Miracle di kita nang. Sigurado, may santo may ambulan, bungadan. Kita nyo na kiti mulak na marunggay, kinalukon. Kaslasaan ngagsaringit, kaslasaan ngagbalin, ngim gayam. Talaga, nalay nga talaga ni Lulu Matyas nga gisuro. Agriculturist nga ro isuna. So nga anak, ya, itultulim kinaget mo, ore ta saan tayo matan nga madayo. Adda libre nga pagyanan tayo, ya, nga awan ti mangmangig tayo nga madi nga sao. Sakit te, mangruginton nga agapit tayo. Katkas ko na ni Tata Tomas, ay Tata Matyas. No kasanog bingay, ingkatlo. Dejay may sa, dejay dua para kang kuana, para talaga, kendi kita'y nagastos. Temet bay sa nga apag, di apagkatlo, kukatayo, nag-iina. Kahit kasta nga ron tinapasamak manong nemi, harvest kami. Aw mati problema manong nemi, tadamat digiti komersyante nga umayagang kat. Titiniklis, nga bunga ti tarong, bunga ti okra, bunga ti kamatis, kawatiti, tabungaw, karabasa, tamat ten sitaw. Gede agbungan, digiti agbungan manunemi, digiti marunggay, sumati panagsabong, digiti alukon, panagbunga manunemi, nga digiti papaya nakadado digiti agararamin naglaklako agararamin naglaklako timpanada so that gumatang ka nagiti nga papaya sa ano adda digiti naloom gatangin da nga naloom nasi ken nakasaysayat ni Apo Diyos kung kunak man ang naimi ka nagiti anak ko tamakita itiragsak ka nagiti rupada. Ang runa hindi agraduaran manong nemi ti anak kong inauna agraduaran ti high school. Pimaala kami mada, ti garbo manong nemi, ti mulong ni Tata Matyas iti gastos. Timpim madaya kami mada. Ado matigiti imay manong nemi, tigiti karoba, imay pa ni abirat ko nga tante. Abi siksika abirat. Amo din o iban ni ipag. Di na anak yo. Masulit da. Suya sa akong timay. Magpinasgam ti biyag yun to eh. Diyak malam mo. Ti bagbagan suling agad. Awang kanto sa bali nga aramidan nyo kini Tata Matyas no di agpaspas yan aglinlin na ilo. Nga mabaybayan nyo kano di kita anak mo. Ket ada dapat nga patsim ti asawam nganitis ususto abiran ay papaspesensya amla ko man ni Suling abirat anawaat mo bagbagaan ket kung nakarot keng kuana di mo to amon anyat mapasamak ti masangwanan kasanon no si kamat ti mabalo ko na ala sa may bagbagat ti kasta abirat napipiyapay nga sikat mabalo ng ti asawam. Nakasaysayaat ka, sikakit mapukaw. Kit na siya at may Edgardo Ala, sa mga sasawan ti kasta tante. Mga asim.
Ngem kita ham kadlang manong dagiti pasamak. Ta iti addan iti second year college manong nemi ni Dutong. Kadadada mga dimuras, tinted kada kami ni Tata Matias, nga daga, nga suksukayan mga mulmulan nga apitan. Nadisgrasya ka din manong nemi ni Tante, ket natay. Manong nemi ore lagluluken tiriknak, edi madamag ko. Diyos ko, no siya sino pa tinakasaysayat nga tao sa bagay, planom ti amin, Lord, at daking kami nga desisyon. Siguro at darason kan gapo na apay nga inala mo ni Tante. Kaduak di kita anak ko manong nemi nga napang kami nakidungaw, kat kaslasyak ta adada manong nemi nga agsangsang. Siyak ta dadda manong nemi nga nagdungaw, nga ba nagapakasdaawan siguro manong nemi digiti tattao nga makaimata. Ngem sawen dati kayat nga sawen. Naging ka manong nemi, hindi mapalaganan tiriknak kalbasan tit apaot nga panagsasaibag ko. Nga kalut ulitek na siya sinupay, itinasiyat nga tao, isupay ti matay. Inulit-ulit ko dita. Agas iti pananglagib ko ka ni Gardo nga asawak, nakasaysayat, kipsasapa nga natay, kas keng katante, nakasaysayat, kang apay nga sikapay ti matay. Apay. Mabalita di agsalita. Ipag kinuna na kaniyan. Temok idi manong nimi ket sabali ti kay papanan tikas diya nga panagsangit ko. Amangan ko na dan sakit relasyon yung analimad. Bakit ko na nangim saan manong. Sali, ipag. Kas lakadagito ilaeng nga gundaway nga namiris ko. Dagiti ado nga nagbasbasulak ken ka. Kanakan. Ipag. Saan ko pinampanunot? Nga posible met nga. Mainawin at nga may isang abalo. Di mo na nga pinanunot ko. Pwede tamatayan ti asawak. Kasano humabiyag ko dagiti talungan na ko. Malagip ka nga dagos. Mapadasak to ka di matentikas itiraramindem. Nga ores rabi ore parbangon. Rumor katapno lang ang kamanggad. Para ti pagsayatan kan kasapulan ti pamilyam. Sa bali, di tanda ti panunot ko. Uri amok, nga awan madi nga ramid mo. Ngam diya ka muno apay nga kasjay, tinagbalin. Nga ugali. Apay nga nagbalinak nga naulpit. Nga siya sinupay, nagiti babalo ka na ulila. Isupay ti lalaisag, kinirumen ko. Nga saan ko nga pinanunot nga posible. Nga pudno ti kunam, nga ti araramidik kang kakitapitek to. Si mamansayag palang ti asawak ni Marik na kunti amin. Kasto'y gayam ti Marik na ti may nga balo, iti saan nga nakasagana nga panawen. Nagpeso nga dan to awatik. Nga benepisyo, iti pagtrabahuan ti asawak. Ada pa'y sanggabasit ng insurance na. Ngayon na kunkwentahe kat saan nga umanay para tinaran niya masakbayan digiti talong anak ko. Dua digiti aday ti college. Baysa di adamay at high school. Sali, nunas ka ngagparinto mga kitisang uwanam tab nung mapakawan naklaeng kita ramiden. Ipag sa mga ramiden. Nila nga po Diyos tirumpe nga pagparinto mga. Awan ti pagtanagan.
Taorisan ka pa'y di mawat ti pamakawan. Napakawan kan. Nakasaysayahat ka nga tasali. Wan anuguta ka na siyata. Nga dahi tati ka po na apay nga saan na kami nga binabayaan nga po Diyos. Napinas iti ang tibiyag mi. Nalawa ti pagmulmula mi. Kat no agapit kami. At may deposito nga maornong para ti masakbayan na talong anak ko. No agraduar to ni Dudo. Agtrabahon tumaten. Sa anak to na yung marigatan para karigriduha pa yung anak ko. Nakasaysayat ni Tata Matias. Tanukas ka sa nulaing. Itadantun ka na kami sa nga ektarya nga mulmulaan mi. Kaya't nangasawin, bukod minto amin ang maapit mi. Nukas ka sa nulang, makabalay kam tumaten tindak kalabalay. Narunan no, mapagbasak amin di kiti anak ko. Sali, itapay kat dumawat akong titulog mo. Nuadan to kas pakarigatak. Para kanagiti anak ko nga ulilam at tedi ti ama. Tumulong kan to ko ba, ipag? Wen, oresa mo pa nga na ibaga na itakid daw mo. Amok ti tumulong. Gapotag kasapulan akmat idi ti tulong. Kahit na sinuman tag kasapulan ti tulong, namnamahim ipag. Tulungan ka. Tulungan kayo. Gapumalain ti kinasya at idi kanyak ni tante. Ipagpagapo. Sud gapo na, nga oray awanin ni tante. So papakak mat ti kinasya at nakipitang saksakit na kada kami idi. Itilikudan nga ruman na kami. Tumulungak para kadagiti anak mo. Tapno, agsayaat naman. Agas ti pa nagsayaat dagiti anak ko. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi ng runa lang nga roden iti agraduare ni Dudong iti korsuna kina agrikultura matlaeng manong taday ti advice ni Tata Matias ken kuan. Nang runa lang nga roden manong nemi iti agpudnudan kada kami. Kung nagtupay kami Dudong, logo, ikasar mo anak ko. Papa, hampay lang kada gito agtrabaho kampay lang. Kaya mura kasano no agsigog ka. No? Kung control kami matpang. Ay, Jesus apa. Alawain. Welcome, Dodong. Kaya't ka kasi katagbaling nga manugang ko. Kaya't no kasano lang. Sa lang nga dati may isang ektarya. Ititid ko ka na kayon. Dahil may isa pa yung ektarya. Nga adon ti bunga na, adon ti mula na. Ha? Isasin no ko mga arti pangitawidak. Kanagitoy. No sa amin lang nga kayo. Kat na kayo nag-asawa. Dagiti kakabsat mo losing napintas mo tibiyag na isuasandan ton nga makibagi pa no kasano na dati family house tayo taka itong tiagyan kahit si kamet sali kaya dagiti duwa anak mo nag-aasawan ton dagiti anak ta diyan nanton family house ko kahit ibang ipatak mo kayo tumatin natin balay yung nataltalgad mo na ito dati kung tatakas na matipanggit mi kahit talaga awan tipanggap mong ag-asawa. No, kaya't ko kumatatakit, hindi ko mapailang nga. Sa bagay, ganda kayo tata. Kaya't ko pala ag-asawa. Kanin, ano, kaya't ko hindi ko mapailang nga nag-asawa ta. Ngayon bilang kamat nga anak. Karimbilan ang kamat nga ama. Tilakid kidawak ka na kayo, anak ko, apo ko. No, dumteng tumatan, ti pa nagkapsot ko. Saan nagto ko mga baybayan? Urisan yung iba katikas tata. Talagang sanda kayo nga baybayan. Gapot na nakasaysaya at kayo na. Nabayagin manong nemi nga pimusay dedi Tata Tomas ay Matias ko na kuma. Yung kas iti inkarimi iti talagang agsakitan ngagkapsot gapo iti kinalakaynan da kami nga sang kapamilya. Da dudong kinsuda nga gasawa, kaya nagitalo nga pukok kanakwada nga pukot tituod. Ay apo ko apo ko na, nga pukot tuod, apo ko na. Kahit da kami tinangas asikaso kanakwada. Duwang ektarya manong nemi, tintultuloy mi, nga inasikaso, nagapitan, nagmulaan ka nagapitan. Agtrabaho di kita agasawa.
Yam ni Dudong, tikang runan, nga mangkit-kita, manong nemi, iti duang hektarya, pakamulmulang, kada iti prutas, fruit bearing trees bearing fruits. Tama ba? Ken nateng. Napudno na manong nemi. Dapayan truck mi, nga pagkargami kada gito nga nateng agi-deliver, agbagsak. Da kami tagibagsak, saan nga umay pa iti komersyante. Ibagsakan mi ida manong nemi, ti manong at tiyandaan. Napigsak pa ilang manong. Wen, kada unay pagkamimana. Kada tulungak ng ipagsuling nga ng pag-asalmat karigita lungan na. It kastoon iti amyaman na kanya. Kita, dududwa kami nga balo. Tanatay matan manong nemi de di tatamatyas nga padami nga balo. Na nasiyat met manong nemi tinagbanagan na kita anak. Ni ipagsuling kastamat dan ka na kita talo nga anak ko. Kahit nangasawen, kalpasan ti adu nga rigat, namay ti supapak. Ngam kaskas di ba lang, ng agtrabaho, tapos hindi kas tagad at damay paay, iti pamilya na kita anak ko, ken iti mabalin mong itulong, kada kita kasapulan ti tulong. Dito nga ron, ti pagkasalita, kadagyaman naglaon iti anus mo nga nang ibasa, manon nemi kat sabi ko ma, dadamat na ibatik nga adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag, kadag iti palak nga dimngag ken nagbuya. More power to your program, and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pag-aya mo, Sally. Thank you mat kang kasali, iting ka pa nagsurat. Thank you. Kada kita nagbuya, kada kita sang nakabuya, i-replay yun to, sa pulan yun to.